RFI na. Ayos na. Ilochanong NMAX tsaka PCX. Oo. Ayos na. Magkano? 90. Ha? 90. Sige, boss. MotoTeki Motovlog. Yun na nga, andito na tayo sa 01 Moto. No? So, ayan na yung mga muffler nila. Ito pa ang mga muffler nila. So mga lods, ayun, pili na lang kayo dyan kung ano yung mga gusto nyo para sa inyong mga motor. No? No? Para doon sa ating sa ating pag-giveaway. No? Basta feeling muffler. Yan. No? Sagot ko na yan. No? Panoorin nyo na lang yung the end of the video para malaman nyo ang mechanics. Alright, so ito na ang RFI natin. Yan. So pinapaklas na. Kaya lang, ang problema, wala tayong bracket ngayon. So hindi malalagyan ng bracket para sa side mirror, no? So ang gagawin natin, papalitan natin ng busina. Tapos magsa-sound check na rin tayo ng mga muffler ng 01 Moto. Alright, so guys, samahan nyo ako hanggang sa huli para malaman nyo ang inyong motor ni Taylor, ni 01 Moto. Yan. So samahan nyo ako hanggang sa huli para mapanood nyo yung mga sound check ng mga muffler natin para sa RFI. Alright, let's go! Kinabit na busina sa RFI 175 natin, no? Moto 8 available sa 01 Moto, no? PM nyo lang sila kung magkano at makakuha ng discount. Alright, yun, okay na.
So mga lods, nagustuhan nyo ba yung mga sound check natin ng mga muffler from 01 Moto? Especially ito sa mga V-line muffler na swak na swak para dito sa ano natin, sa ADV. ADV tuloy. RFI. Yon. So ito siya, binalik ko sa stock yung muffler natin dahil bukas merong isang sikat na motovlogger na talagang respetadong motovlogger at napakagwapong machong-macho nang mag-review nitong RFI. So para sa mechanics ng giveaway natin, ang kailangan nyo gawin, subscribe kayo sa channel ko, tapos take a screenshot, i-post nyo doon sa comment sa Facebook page ko, no? I-post nyo lang na nakasubscribe na kayo, and then ayun, i-share nyo lang at tag lang kayo ng isang friend. Yon. So ganun lang yun. Tag a friend, subscribe, post, then ako na bahala sa inyo, no? So yun ang gawin natin, guys. At random natin ipipili kung sino yung mananalo ng full system exhaust ng RFI. Kung hindi ka naman naka-RFI, yun, edi ano na lang, B-line muffler. Yan, no? Hatid sa inyo ng 01 Moto at MotoTeki yan. So guys, kung hindi nyo naman nasundan yung mga pinagsasabi ko dahil sa magulo ako kausap, pwede nyo naman tingnan doon sa Facebook page ko kung paano sumali at paano manalo ng full system exhaust para sa RFI. So mga lods, sobrang traffic ngayon, no? Welcome to the new normal. Hanggang dito na lang ako. Maraming salamat sa panonood at tinapos nyo ang video na to. Ulitin ko, sana sumali kayo sa giveaway ko. Akong bahala sa inyo. Full exhaust. Woo! Hatid sa inyo ni MotoTeki at ng 01 Moto. Yan! Okay, once again, I'm MotoTeki. See you on my next vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo at sumali para manalo. Alright, bye bye.